kabes! This is Chris, your KUYA PANDISOY, and welcome to my channel. Today, may bago na naman akong ibabahagi sa inyo. Tipid tips and lockdown menu na kayang-kaya mo ihanda sa iyong pamilya. Simpleng sangkap at very affordable. Sardinas and luncheon meat fritters. Ituro ko sa inyo step by step my own version na siguradong masarap at magugustuhan ng iyong pamilya. Kaya tutok na! Kung bago ka sa channel ko, please support me by subscribing my channel. Click subscribe and hit the bell button para ma-notify po kayo para sa mga bagong videos. Alrighty, stay tuned para sa actual procedure. Alrighty, daghang salamat! Ito mga sangkap na ating gagamitin para sa ating sardinas and luncheon meat fritters. Unang-una yung ating sardinas, ang ating luncheon meat, sayote at saka patatas. Unang-unang gagawin ay hatiin sa dalawa ang ating sayote sa dalawang parte at tatanggalin yung buto sa gitna ng ating sayote. And then mamaya-maya irarab lang natin yung ating dalawang parte ng ating sayote para matanggal yung mga tagok. Sa Bisaya, tagok ang tawag dito, yung puting malagkit sa gitna. Okay? Ayan. Kitang-kita nyo yan, natanggal na yung mga tagok. Ayan. And then, next to this is babalatan na natin ang ating sayote. Ayan. Ganyan lang. Gagawin nyo ito sa inyong sayote. Alrighty! Okay. Ang next na gagawin natin ay babalatan natin ang ating patatas. Right. Yan. Normal lang na pagbabalat ng ating patatas at hindi ako gumagamit ng peelers. Yan. Normal na kutsilyo lang ginagamit ko. Alright. Gagawin ito sa lahat ng patatas na gagamitin ninyo. Okay. Alright. And then ibabad lang natin sa tubig para maiwasan ang pagngitim kaagad ng inyong vegetables. Alright, at hihiwain na natin yung ating sayote. Ayan, we cut it into small cubes. I-chop into small cubes. Ayan, maliliit. Ayan, maliliit na paghiwa ng ating sayote. Alrighty, at gagawin rin natin ito sa ating patatas. The same po ang hiwa ng ating sayote at saka yung ating patatas. Alrighty! Stay tuned mga kapatid, kapamilya at mga kapuso. Ayan, yan lang po ang gagawin. Masarap ito. Garantisadong masarap at masasarapan ang buo ninyong pamilya. Ayan. Simpleng-simple, di ba? Ayan. Yan lang po ang gagawin natin. Ayan. Alrighty. Okay, after natin mahiwa at ma-slice yung ating patatas, ilagay lang natin sa ating lagayan at isusunod natin sa pag-slice yung ating luncheon meat. We cut it into small cubes yung ating luncheon meat. Ito, gumagamit lang ako ng 1/4 na part ng ating luncheon meat. Ayan. Okay, I cut it into small cubes. Ayan. Right, and ilagay lang sa ating lagayan at yung ating sardinas ay kailangan na nating tanggalin ng sauce ng ating sardinas. Ayan, ilagay ko lang sa isang lagayan. Ayan. Okay? And then, pagkatapos na matanggal ang sauce ng inyong sardinas, ay pipit-pitin lang ito. Ayan. Ayan, i-anuhin lang. Dudugmukon lang ba? Dugmukon para sa Bisaya. Alright! Ayan. Ayan na po ang ating gagamitin para sa ating sardinas and luncheon meat fritters. Okay, next na gagawin natin ay ihanda na natin yung ating mga ricados. Alrighty. Yan, ilagay po natin ng mantika. You could use any vegetable oil, canola oil, or palm oil, or coconut oil. Ayan. Okay, make sure lang na mainit ang inyong mantika and then i-add ang inyong bawang. Ayan. Half ng ating bawang and then nagdagdag din po ako ng ating sibuyas. Ayan. Alright. Make sure lang na
maluto ng konti ang inyong bawang at inyong sibuyas. Yes. And then idadagdag na po natin yung ating sardinas. Alright. Kailangan lang maluto ang ating mga sangkap bago natin ipaghalo-halo ang lahat. Alright. Para mas masarap po ang ating sardinas fritters. Alrighty. Yan, dadagdagan na po natin ng asin. Yan, just a half teaspoon na asin. And then ating black pepper, kasi tayong mga Pinoy ay napakahilig ng pamintang durog. Yan. Okay. And then hahaluin lang and then ilagay sa isang lagayan. Alright. And then let it cool down. Ayan. And then saka natin isunod ang ating luncheon meat. Alright. Okay. This time, the same pan na po ang gagamitin ko. Hindi na po ako gamit ng iba pang pan. Ayan. Lalagyan ko lang ulit ng mantika. Ayan. Okay. And the same procedure. The same procedure earlier. Lagay ko po yung aking bawang. Ayan. And then, isusunod ko rin sa paglagay yung ating sibuyas. Ayan. Okay. Looks good. Yeah. Hope you are enjoying watching mga kapamilya, mga kapuso, and mga kapatid. Alright. Yan. Okay. And then, make sure lang din na maluto ng konti. And then, i-add po yung ating sliced and chopped luncheon meat. Alrighty. Yan. Okay. Ayan. Hahaluin lang. And then, again, titimplahan din natin. Lalagyan natin ng asin. And then, yung ating ground black pepper. Ayan. And then, you just mix it. Alright. Simple. Ayan. Make sure lang na maluto ang inyong luncheon meat. Alright. Ayan. Luto na ang ating luncheon meat. Ganun kabilis. Alright. Ilagay lang din natin sa isang lagayan. Okay. Okay. Next na isunod natin sa pagluto yung ating chopped na patatas at saka yung ating sayote. Ayan. Ilagay lang ng oil at saka ilagay yung ating patatas. Ayan. Alright. Then haluin lang. And then you just mix it. And then make sure na maluto ng konti. And then you just add on the sayote. Alright. And it will be the same thing. Napaka-simple. Dadagdagan nyo lang, titimplahan nyo lang din ng asin at saka paminta. And this time, nag-add lang din ako ng garlic powder to add more flavory sa ating gagawing luncheon meat and sardinas fritters. Ayan, dagdag ko lang ng asin. And then this time, 1.5 teaspoon na asin kasi medyo marami po yung ating sayote at saka yung ating patatas. And then nagdagdag ako ng ating ground black pepper. Hindi nga to black pepper, kundi light brown black pepper. And then nagdagdag ako ng ating garlic powder to add more flavor. Alright! Yan. Hahaluin lang and then tatakpan natin para madaling maluto yung ating patatas at saka yung ating sayote. Okay? Hinaan lang ng konti ng ating apoy and then serve, tatakpan lang natin. And then just leave it for a few minutes and then we'll check after a few minutes kung luto na kagad yung ating patatas and sayote. Ayan, after a few minutes, ayan, let's check. Ayan, luto na yung ating patatas at sayote. Make sure na hindi po siya masunog. Ayan. Okay, anyway, watery naman yung ating patatas. So, nag-i-extract siya ng sarili niyang juice. So, no need to worry. Okay? Ayan. And then, titikpan ko lang. Okay? Alright. Pagkatapos niyan, ito yung ating prito na luncheon meat at saka yung ating sardinas. And then, iset aside ko lang yung half ng ating patatas at saka yung ating sayote. Ilalagay ko lang siya sa ating naluto na luncheon meat. Ayan. This is the half part ng ating lulutuin. Okay?
And then, idadagdag ko sa ating kawali yung ating sardinas. Alright. Okay? And this time, no need nyo nang timplahan ulit kasi timplado na po siya. Okay? You just mix it up. Okay? Kailangan lang maluto at ma-incorporate po ang ating mga sangkap. Ayan, luto na. And then, ilagay lang sa isang lagayan. Ayan. Ilagay lang natin sa isang lagayan. And then, let it cool down. Ayan. Pag malamig na po ito, pwede nyo nang ilagay sa inyong ref. And then, pwede po itong magstay sa inyong ref ng 1 week, 2 weeks. Ayan. And then, pwede po kayo magluto as you need it. Pwede nyo gawing torta or anything. Ayan. Pwede rin natin isunod. Isunod natin sa pagluto yung ating luncheon meat. At ganun din. It follow the same procedure. Okay. Ayan. Ito po yung ating naluto na sardinas at saka yung ating luncheon meat. And gusto ko lang pong ipakita sa inyo na ito po yung ginagawa ko. Ayan, meron po akong beaten egg. Ayan, at kasi gagawa ako ng sardinas fritters. Ayan, you could also do like bola-bola. You could also cook torta. And then you could also add on more vegetables. And then, after po ng paglagay ng beaten egg, maglalagay din po ako ng all-purpose flour or plain flour. Ayan. Okay. Ayan, kasi since timplado na po ito, no din na po magtimpla ulit. Ayan. You could do this at home. You could do this anytime at home. Lalo na kaya nyo po itong gawin sa inyong tahanan. And then, pwede nyo rin po itong preserve sa inyong refrigerator at pwede kayong magluto anytime kung gusto ninyo. Ayan. Alright. Okay, lalo na ngayong pandemic and most of us are staying at home. Ayan, pwede nyo itong gawin. Sobrang tipid at hindi kailangang gumastos ng mahal para kumain ng masarap. Ayan. You could also do the same procedure sa ating luncheon meat. Ayan. And then, and then add ako ng beaten eggs. This is 2 pieces beaten eggs, and then nag-add po ako ng aking harina. This is 1/4 cup na harina, and then nagdagan ko lang ng konti. Alright, and then you just mix it up. Ayan, and then we're ready to go para prituhin yung ating sardinas and luncheon meat fritters. Ayan, preheat na po ako ng ating mantika sa ating stove. Ayan, and then yan, gagawin lang niyo po ito. Napakasimple. You could do your own design. Actually, you could also do this cooking at home together with your kids as part of your bonding moment. Yan. Okay? Yan, ginagawa ko, binibilog-bilog ko lang ng konti yung ating sardinas. Ayan. And then, ibabad lang sa kumukulong mantika. Ayan. Make sure na mainit yung inyong mantika. Alright. Stay tuned and enjoy, guys. And I hope you are enjoying this cooking video. Alright. Okay. Okay, ayan na ang ating naluto na sardinas fritters. And then, isunod ko sa pagluto yung ating luncheon meat. Sa ating luncheon meat, gusto ko medyo flatten siya para gagawin ko siyang, pwede ko siyang gawing burger patty. Ayan. Okay, I plan to serve this for our snacks later. Alright. Okay, ayan. All you have to do is just to take out a spoonful of the luncheon meat mixture and then flatten it up. Ayan. Alright. Ayan. As easy as that, luto na po yung ating luncheon meat fritters. Ayan. Okay. And look at that. Ayan. Sobrang bango. Okay. Okay, we just drain a bit yung ating mga niluluto. Ayan. And then, we are ready for our lunch. And then, nakhanda na rin po yung ating para sa ating snacks. Okay. Thank you so much, guys, for watching. Yes, I'm excited for snacks time. Ayan po yung ating naluto na luncheon meat fritters. Ayan. With my sliced bread. Ayan. Tinanggal ko lang po yung gilid ng ating sliced bread. And then, I just add on just the normal ketchup. Ayan.
Then you could also add on like vegetables or anything. Yan, this is like your burger patty. Yan. Yes, let's try. Okay, tikman natin. Yes, I just slice a bit. Yes, I will show you kung paano at anong itsura. Yes, look at that. Wow, sobrang sarap. Okay, alright. Yes, and then this is my last piece, yes. And then tikman din natin yung ating sardinas fritters. Yan, with my brown rice. Alright, looks yummy and smells so good. Alrighty. Napakasimpleng sangkap at pwedeng-pwede nyo gawin sa iyong pamilya. Right? Alright! Thank you so much guys for watching this video, and I hope you get something and learn something out from this video guide. And I hope to see you again in my next video. And wherever you are now, please always keep safe and always remember na unique ka dahil the best in the world ka. Again, this is Chris, your Kuya Pandisoy. I love you. Bye!